oras-oras sa DZGB. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchorman. Sinong andyan? Sino yan? Ang andyan? Si Naron. Naroon. Narito na si Naron. Narito na si Naron. May mga pa-award pa kayo last week. Yes. Sinong binigyan nyo ng award? Hello, good morning. Oh, ba't nawawala? Hello. Hello, Miss Naron. Magandang umaga. Okay na po ba? Yes, we're Good on morning. air. Yes. Good morning. Mm. Good morning po sa lahat ng listeners natin dito sa Alagang PhilHealth. Yan. Oy, sino yung mga binigyan nyo ng award nung last week? Okay. Nag-award po kami sa mga aming top performing employers, yung mga top remitting and reporting employers, mga partner agencies namin, at iba pa. Yun. Yung DCGB, hindi mo partner. Langya ka. Na-awardan na kayo last year, para hindi naman every year. Iba naman. Ewan ko sa'yo dyan. Kaaway kita ngayong umaga. Hindi, every other year kayo. Para naman din, iba naman ang stasyon naman ngayong taon. Niloloko mo ko eh. Oy, Tandaan mo, Sir Pio, nung last year, awardee kayo, inibitahan kita, hindi ka naman sumipot. ikaw, hindi naman kasi yung isa nag-imbita. Ikaw ang nag-imbita. Gusto ko siya with feelings. Oy, di ba yung PhilHealth, isa sa pinangangalagaan na major organ ng PhilHealth, kidney? Bakit yun? Bakit malaga yun? Go ahead. Opo. So, syempre, dapat naman pangalagaan natin ang buong katawan. Pero isa po sa mga organs na medyo dito sa Pilipinas ay dapat talagang pinapangalagaan natin dahil sa mataas na incidence ng mga sakit related dito ay ang kidney. Ayon sa DOH po, ang isang tao ay namamatay bawat oras dahil sa kidney failure. Mahigit 7,000 kaso po ng kidney failure ang naitatala kada taon. Kaya ayon naman po sa National Kidney and Transplant Institute or NKTI, ang kidney failure po ang isa sa mga leading na cause ng death sa Filipinos. At sa bawat 1 million na Pilipino, maabot 120 daw po ang nagkakaroon ng kidney failure. So, kaya naman po ngayong umaga, pag-uusapan natin kung ano ang maibibigay na tulong ng PhilHealth sa mga Pilipino pagdating sa mga problema sa kidney o bato. Mahalaga yan. Bakit ba yung kidney? Oo. So, yes, mahalaga ang kidney, Sir Pio, kasi yung primary function niya is gumawa ng ihi at linisin yung dugo natin. Ang bawat kidney po ay nag-aalis ng mga toxin or lason sa ating katawan at ilalabas ito, pati yung mga chemical na hindi kinakailangan ng ating body. Ang second function naman po ng kidney ay yung pag-balance po ng tubig sa ating katawan. Ang pagtanggal po ng sobrang tubig sa pamamagitan ng pag-ihi, habang initira po yung enough na water lang na kailangan natin yung body, ay kailangan natin para mabuhay. Kapag nasira po yung kidney natin, mawawala yung ability ng body natin na ma-balance ito. And ang mangyayari is ma-retain natin ang masyadong maraming tubig sa katawan, which is not good. Kaya minsan namamanas tayo because we are retaining water sa ating body. Ang ating kidney, siya po yung nagpapanatili ng tamang balanse ng minerals and chemicals sa ating body at tumutulong din po ito sa pag-control ng ating blood pressure. So napakaraming function ng kidney. Kaya kapag ito ay nag-fail, nagkaroon tayo ng kidney failure, malaking problema po yun. Bakit? Anong mga sakit karaniwan dumadapo dyan? Kidney.
Opo. So, yung mga usual na sakit po na dumadapo sa kidney or ating bato ay yung UTI. Ano po? Urinary tract infection. Siguro lahat tayo nagkaroon na ng UTI sa buhay natin. Ano po? So, ito po yung infection sa daanan ng ihi or urinary tract. Ang case rate po natin dito is 11,250 pesos. Another naman po, yung pagkakaroon ng kidney stones. Diba? Marami po sa atin ang merong ganitong problema kung saan namumuo po ng mga solid sa daanan ng ating ihi na maaaring maging blockage or sagabal sa pagdaloy ng ihi at hahantong naman po sa infection at minsan nagkakaroon po tayo ng scarring. Kaya kailangan pong iwasan. Yun. O di, Ang case rate naman po natin dyan, kapag nagkaroon tayo ng kidney stones, kailangan tanggalin po yan. Ang case rate natin is 35,250 pesos. Yun. Yung tinatawag natin na nephrolithotomy or removal of kidney stones. Meron din po kasi glomerulonephritis kung saan namamaga po yung glomerulo ng ating kidney. oo. Kung hindi po magamot itong glomerulonephritis natin, maaari pong magbagal ang ating pag-release ng excess water sa ating katawan, magka-imbalance tayo when it comes to our water and minerals sa ating body, at magkaroon po ng progressive na damage sa ating kidney. Kaya dapat po, kapag meron kayong mga problema sa bato, ay magpa-check na po sa PhilHealth accredited hospitals. Aside from those, Sir Pio, binabayaran din po ng PhilHealth ang mga procedure na kailangan ng mga members na may malubhang sakit sa kidney tulad ng hemodialysis, peritoneal dialysis, at kidney transplantation. Alam mo, daming nagpapa-hemodialysis. Ang dami na dito. Nung Sabado, napasyal ako dyan sa Maestebes. Daming Ano ba tong hemodialysis na to? Okay. So, ang hemodialysis po ay isang procedure kung saan linilinis po ang ating dugo sa pamamagitan ng isang machine na tinatawag nating dialysis machine. Kung bagay yung machine na yun, Sir Pio, yun yung nagpa-function as our kidney dahil nga may problema or nag-fail na ang kidney natin. Hindi niya na nagagawa ang function, kaya gumagamit tayo ng machine para gumawa ng mga function na normally ginagawa ng ating bato. So, inilalabas po ng dugo mula sa ating katawan at dumadaan ito sa isang dialyzer. Ang dialyzer po ay parang walis na nililinis ang lumalabas na dugo sa ating katawan para matanggal ang mga toxins. Pagkatapos naman po dumaan sa dialyzer, ibabalik ng machine ang dugo sa ating katawan. So imagine, ilalabas yung dugo sa katawan mo para linisin yung na ginagawa ng dialysis natin dahil hindi na nagagawa ng ating kidney. Ilang sesyon? Kidney or bato ay hindi na nagpa-function. Normally, ang dialysis machine po ang nag-serve as substitute for that. O ilang sesyon ang covered niya ng PhilHealth? Opo. Ang isang member po ng PhilHealth, kung natatandaan niyo sa mga previous discussions natin, meron siyang 45 days hospitalization para sa sarili niya and another 45 days na paghati-hatian ng kanyang dependent. Pero wag po kayo magpaalala dahil itong 45 days, it only applies to regular hospitalization. When it comes to dialysis po, iba po ang treatment natin. Noon po, pinag-join natin yung 45 na para sa member at 45 sa dependents para magkaroon ng isang dialysis patient ng up to 90 dialysis sessions per year. Pero simula ng 2023 naman, pinalawak pa ng PhilHealth ang coverage ng hemodialysis. Ginawa natin itong 156 sessions sa isang buong taon. So, ibig sabihin, for 1 year, 156 na siya. Noon po kasi, dahil 90 sessions lang, and even before that, yung 144 sessions na increase natin, medyo nagkukulang pa po yun. Lalong-lalo na kapag may chronic kidney disease po tayo, we are required at least 3 dialysis sessions per week. Sa 3 dialysis sessions per week na po yun, kukulang talaga yung 90 sessions and 144 sessions na dating allowable ng PhilHealth. Pero ngayon po, dahil in-increase na natin up to 156 pwede na po makover lahat ng recommended number
number of dialysis, ngayon is pag-avail siya ng hemodialysis package ng PhilHealth. So, sa 156 hemodialysis sessions, ma-cover na po ang mga nangangailangan mag-dialysis ng 3 times a week. Ano yung criteria para maka-avail niyan? Opo. So, sino-sino po ba ang pwede makagamit nitong hemodialysis na package natin na up to 156 sessions per year? Una po, dapat kayo po ay merong chronic kidney disease stage 5 or CKD stage 5. Once po na-identify na may CKD stage 5 kayo, kailangan nyo pong magparehistro sa tinatawag nating PhilHealth Dialysis Database. Pwede po kayong magpatulong sa alinmang opisina ng PhilHealth as long as meron kayong supporting documents. Or doon po mismo sa dialysis facility, tutulong po sila sa inyo na maipasok kayo dito sa dialysis database para makapag-avail kayo ng 156 sessions na hemodialysis package ng PhilHealth. Of course, dapat po inirekomenda po na ang doktor at ang hemodialysis facility ay accredited ng PhilHealth. Magkano yung So, dapat po. magkano yung coverage niyan? Okay, so ang coverage naman po ng PhilHealth, in-adjust din po siya. Dati, it started at 2,600 pesos and then in-increase natin to 4,000 pesos. At ngayong taon po, in-adjust na natin ang package for hemodialysis to 6,350 pesos per session or 990,000 pesos buong taon. Maaari na po itong ma-avail sa lahat ng PhilHealth accredited hospitals, primary care facilities, ambulatory surgical clinics, at freestanding dialysis clinics. Ano yung basehan sa pagtaas ng coverage na yan? Package? Opo. So, nakita po kasi ng PhilHealth na dating yung 2,600 na package natin and even yung pag-increase ng 6,000 up to 4,000 ng ating dialysis package, na meron pa rin pong out-of-pocket expenses yung mga pasyente. Kasi yung amount or yung presyo ng hemodialysis per session is more than the package that we are providing sa PhilHealth. Buti man lang po kung lahat ma-accommodate ng mga government na hemodialysis facilities, di ba? Na kung saan makakapag-avail sila ng low balance billing. Pero since marami po tayo ng mga private facility, at yung mga kailangan na hemodialysis din po ng ibang mga members natin ay more than yung standard, kaya kailangan mag-out-of-pocket expenses, naisipan po ng PhilHealth na increase yung benefit package dito. Hindi po kasi talaga sapat yung dating case rate natin ng 2,600. Kaya inaprobahan ng PhilHealth Board of Directors na i-increase pa ito sa 6,350 pesos. Basta rin po ang pagtaas sa mga data na sinubmit ng mga public and private hemodialysis facilities at mga level 1 to level 3 health facilities na sumama sa nationwide costing survey para sa hemodialysis na sinuportahan na pagdun lang ang PhilHealth na okay, increase natin, dagdagan natin. Ito po ay base po talaga sa data kung magkano nga po usually ang expenses when it comes to these hemodialysis sessions. Yung isang dialysis session, masasagot ba ng PhilHealth yung kabuuan na gastos dyan sa pinalawig na benepisyo? Yes po, dito po sa 6,350 pesos per session natin, benepisyo na benefit natin per hemodialysis session, sapat na po ito para sagutin ang kabuuang gastos ng pasyente. Ito po ay base sa resulta ng pag-aaral ng PhilHealth para sa covered services na hango naman sa data din po ng mga accredited hemodialysis facilities. Yung nag-hemodialysis, na-admit pa siya sa ibang sakit, maapektuhan ba yung 156 hemodialysis session na yan o mga procedures na pasyente habang nagda-dialysis? Opo. So, naiintindihan ko yun kasi di ba nasabi natin, may 45 days ang member, may 45 days ang kanyang mga dependent. Oo. And paano kung naubos yun, yung 156 sessions, makakapagamit pa ba siya, makakapag-hospitalize pa po siya? Hindi po mababawasan, magagamit at makakonfine pa po. Pwede pa rin pong makonfine ang isang CKD5 patient at makagamit ng benepisyo niya kahit po
naubos na po yung 156 dialysis session or nabawasan na ng para sa hemodialysis. Ano po? Kumbaga, magkahiwalay po ang claim ng para sa hemodialysis at yung 45-day benefit limit natin na regular natin ina-apply sa ating mga members. Magka-separate po siya. So, kahit po maubos na yung 156 sessions, pwede pa rin po siya ma-admit at makagamit ng kanyang ibang benepisyong PhilHealth. Ano yung kondisyones maka-avail ka ng package na yan, hemodialysis? Yes. So, ang conditions po natin una, dapat kayo po ay isang PhilHealth member or listed bilang qualified dependent. Ano po? So, dapat po member po kayo ng PhilHealth or dependent kayo ng isang member. Pangalawa, dapat po active ang inyong membership or meron kayong qualifying contribution. So, ibig sabihin, kung kayo po ay part ng ating direct contributors or may kakayanang magbayad, dapat po updated ang inyong mga hulog. Or kung kayo naman po ay part ng indirect contributors or walang kakayanan na magbayad, dapat po within the validity period ng ating membership makapag-avail tayo. Kapag hindi, magpa-renew tayo para makagamit pa rin ng benepisyo. Aside from that, dapat hindi pa rin po ubos yung 156 dialysis sessions ninyo. Dapat po ginawa din po ang hemodialysis sa isang PhilHealth accredited facility at dapat attended by a PhilHealth accredited doctor. So napaka-importante po na ang pupuntahan natin ng facility ay accredited ng PhilHealth. Yung hemodialysis ba ang covered lang ng PhilHealth apwera sa ibang mga sakit sa bato? So, na-mention ko kanina yung ibang case rates natin. For example, for glomerulonephritis, for UTI, and then even for nephrolithiasis. Ano po? And then, aside from hemodialysis, meron din po tayo ng mga Z-benefit package para sa mga sakit na sa bato. Meron tayong Z-benefit for chronic kidney disease. Dalawa sila. Una, yung PD first package natin or yung peritoneal disease first package. Ito po ay para sa end-stage renal disease requiring peritoneal dialysis. Iba po kasi, meron kasi tayong hemodialysis. Yung dito yan, nagkakastent tayo dito po at kukunin yung dugo natin at papasok sa machine. At meron din tayong peritoneal dialysis. Dito po yun sa tiyan naman na nilalagay. Ano po? So it is a different type of dialysis and covered din po siya ng PhilHealth. Ang case rate po or Z-benefit package natin dyan ay 270,000 pesos per year to cover yung peritoneal dialysis niya po sa buong taon. Ang kidney transplant naman po, covered na din ng PhilHealth. So kung kayo po ay low risk in need for kidney transplantation, ang case rate po ng PhilHealth is 600,000 pesos. Para lang may idea yung mga listeners natin, Sir Pio, ang Z-benefit package po, ito po ay ang package ng PhilHealth para sa mga catastrophic diseases. Pag sinabi natin catastrophic, ito po yung mabigat na sa katawan, mabigat pa sa bulsa. Kaya maaari lamang itong ma-avail sa mga contracted hospitals. So ito pong PD first package at kidney transplantation na package natin. Piling hospitals lang po ito ma-avail kasi ini-insure natin yung mga hospital na yun ay may kakayanan na ibigay itong high risk na mga procedures. Ito po, bigay ng buo ang serbisyo advantage. Ating po ating listeners. Buo dialysis sabi. Isa po peritoneal dialysis center na mahanap natin sa Esteves Memorial Hospital. Ang ating BRHMC or Bicol Regional Hospital and Medical Center, nagbibigay din po siya ng peritoneal dialysis. Other peritoneal dialysis providers po sa Kamsur naman, we have Bicol Medical Center, Bicol Peritoneal Dialysis Center, at Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center. Para naman po sa kidney transplantation, isang hospital lang po ang may kompletong facilities at kakayanan na magbigay ng buong-buong serbisyo for kidney transplant at yun po ang ating Bicol Medical Center sa Naga City. Yan, opo. May nabanggit ka, talagang totoo yan, mabigat sa bulsa, mabigat sa katawan,
Mabigat pa sa bulsa pag may sakit, di ba? Ma'am Opo. Gigi. Mabuti pa ikaw. Ang mabigat sa iyo, bulsa. Kasi ang daming laman. Christmas na, lang yakap. Christmasan mo ako. Hindi ka sigurado, hindi bulsa ang mabigat sa akin, yung katawan ko lang talaga, Sir Pio. Lang yaka. Katawan at bulsa mong mabigat. Sana all mabigat ang bulsa, katawan lang. Kaya ano, kailangan mag-exercise. Sinasabi ko sa iyo dami talaga nagpa-dialysis dyan mga kababayan natin. Kawawa naman, So, at least malaman nila Yes, yan. Punta sila ng PhilHealth. Membro ako, ito na napakalaking bagay. Maintindihan. Halos covered lahat, di ba? Oh, thousands and thousands of pesos. Yes po. Mm-mm. Magandang umaga. Every year, kung napapansin niyo, Sir Pio, Oo. nagkakaroon tayo ng adjustment when it comes to hemodialysis package. Kasi ito talaga ang napapansin namin na marami po talaga ang nag-a-avail at marami ang nag-express ng concern nila na yung mga previous packages namin ay kulang. Kaya kung nakita nyo sa bago nating package, pwede na po i-cover up to 3 times a week na hemodialysis. Oo. In-increase po talaga yan ng PhilHealth na yung taon. At Oho. dahil po nakita namin na marami ang may mga out-of-pocket expenses pa kahit gamit yung PhilHealth nila dahil kulang yung package, in-increase naman natin yung package rate to 6,000 pesos. Kaya kung meron pang pong mga input pa in the future, know na ang PhilHealth po ay nakikinig sa inyong mga hinaing. Kung sinabi naman, nakita naman po namin na kailangan increase, kailangan dagdagan, ginagawa po namin yan para mabigay ang lahat ng kinakailangan ng ating mga members. Aha. Iyo po, sige. Okay, sige. So, sige po, thank you. Opo, sige. So, iyan po yung sa mga dialysis. Mabuti at nakukunyan, madami na i-increase natin yung package because the way I see it is ang dami nagkakasakit sa kidney. Mabuti yung UTI kasi nagagamot madali, di ba? UTI. Opo. Lalo na yung UTI. Umibig, tapos iniwan. Di ba? Kagaya nung isa dyan nang Yung iiwan. mahirap yan. Ewan ko may package kami niyan, sir. Hindi ako nakaka-avail ng package niyan kasi yung isa dyan nang iwan. Makakaabot, Sir Pio. Wag na. Ayaw ko na. Sige, Ma'am Gigi, kung may gusto ka pang idagdag po para sa mga listeners natin, go ahead po. Yes po, para sa ating mga listeners, patuloy po ang aming panawagan sa lahat ng members ng PhilHealth na siguraduhin nating updated ang ating contribution, maging ang ating records upang tuloy-tuloy ang pagkamit ng benepisyo at para mas marami pa po tayong matulungan. Tandaan po, walang bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record. Ulitin ko po, libre ang pagkuha ng ID at MDR. Mag-ingat po tayo sa kumakalat na online fixers na nag-aalok ng serbisyo ng PhilHealth. Bukas po ang regional office at ang aming mga local health insurance offices Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung kayo po ay may mga katanungan, ipadala lamang po sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region, or tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Ako po si Gigi Naron on behalf of PhilHealth Regional Office 5. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga listeners natin dito sa Alagang PhilHealth. Samahan niyo po kami sa susunod na Thursday. Makakaasa po kayo ng PhilHealth ay kaagapan ninyo sa inyong pangangailangang medikal. Good morning, as in Diyos Mabalos. What time is it, Miss Beautiful? What time is it? Time to say goodbye. Walang yan. Bye-bye. Next Webes Bye, naman. sir. Thank you so much. Thank you po. Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 ng umaga, dito sa DZGB. Alagang PhilHealth. Hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office No. 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Gobernador na, abogado pa.